Itlog. Sabi ni Mr. Webster, ang itlog ay ang hard-shelled reproductive body na napoproduce lalo na ng ating mga alagang manok. Pwede maging ulam, pwede rin maging cute na mga sisiw. Pwedeng lutoong nilaga, pwedeng prituhin, o kaya lutong salted egg. Tinatawag itong superfood kasi loaded ito ng vitamins, good cholesterol, protein, antioxidants at iba pang nutrients. Pag i-search mo nga sa YouTube, lalabas ang iba't ibang pagkaluto gamit ang itlog. Iba-ibang menu, iba-ibang diskarte. Pero sa vlog na to, ang pag-uusapan natin ay hindi pagluto ng mga itlog, kundi ang wastong pangangasiwa ng itlog na nagiging sisiw. Importante ito sa mga nagsisimula pa lamang sa mundo ng pagmamanukan kasi ito ang isa sa paraan para maparami ang ating mga alaga. Kaya kung interesado kang matuto, panoorin ang buong video. Ako nga pala si AJ, ang inyong wandering soul. At welcome sa aking channel. Wandering soul. Akala ng iba, di na kailangan ng masusing pangangalaga ang pangingitlog ng manok. Pero, dun sila nagkakamali. Sa pagkukulang kasi natin, nakakaproblema dahil napabayaan na nabasag ang itlog sa pugad, napabayaan na kinain ng itlog niya, napabayaan na problemado ang kalidad ng itlog, o kaya, hindi maayos na paglagay ng itlog sa incubator. Ang resulta, bulok na itlog, kaunting sisiw, o kaya mahina o sakitin ng mga sisiw. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang mga natutunan ko tungkol dito. Ibabahagi ko sa inyo ang 10 tips sa pangangasiwa ng itlog sa ating manukan. So, hawak ko po ngayon yung egg tray kasi weekend ngayon and kukuha na naman tayo ng itlog kasi everyday natin siya tinatanggal. I-store para sa incubator natin pag napuno na sila, pag marami na sila. Okay, tara! Upang mahikayat na mangitlog ng marami, aking nililikom ang mga itlog araw-araw. Ang sarap din sa pakiramdam manguha ng itlog sa mga pugad, yung feeling fulfilled ka sa simpleng gawain. Sa ganitong paraan, may iwasan na marumihan ang mga itlog. Yung ating mga manok kasi, diretso lang yan sa pugad kung gusto na mangitlog. Minsan, nadadala ang putik sa pamamagitan ng mga paa at minsan kumakapit sa balahibo. At meron ding times na ang ipot na naiiwan sa pugad dumidikit sa itlog. So pag araw-araw nating kunya ng itlog, madumihan man, madali nating malinis at maiiwasan ang pagkabulok nito. Tandaan lamang na ang pangungulikta ng itlog ay gagawin sa bandang hapon kasi nasa 10 AM hanggang 2 PM ang peak ng schedule ng mga inahin sa pangingitlog. Huwag sana sila isturbuhin. Okay, ito lang po yung nakuha natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na itlog and itatago natin siya para dagdagan na naman bukas kasi pag dumami hindi ilagay natin sa incubator. Ito may malalaki na brown, may medyo maliit, may mga puti, medyo may mga brownish, mga ganito, iba-ibang colors po. Ang mga itlog na nakukolekta ay nililinis, pinupunasan para matanggal ang dumi at iniipon sa isang malinis na lalagyan gamit ang egg trays. Isinusulat ko ang petsa sa itlog upang malaman ang gulang nito sa kaitabi. Tinitiyak ko na hindi ihihigit sa 10 araw ang itlog sa taguan. Minsan din, nilalagay ko sa refrigerator pero ang ginagawa ko ay isa-isang binabalot ng papel o lumang dyaryo ang mga itlog at inilalagay sa vegetable compartment ng ref. Tandaan na ang mga itlog sa loob ng ref ay dapat ipihit nyo araw-araw para hindi dumikit ang kanyang yolk sa shell nito. Pagkatapos ng tamang panahon na sapat na ang dami nila, ang mga itlog na napili upang palimliman ay pinupunasang mabuti o hinahayaang nakalantad sa hangin upang matuyo. Pagkatapos ay ibinabalik sa pugad o incubator para palimliman. Kung ang mga itlog ay galing sa ref, ilabas ito sa loob ng 6 na oras. Mapupunan nyo na ang itlog ay malamig at mamamawis.
Huwag nyo po itong pupunasan, hayaan nyo lang na matuyo ito hanggang sa maging normal na ang temperature. Dito lang po sa vegetable na compartment yung pwede ilagay yung itlog pag kailangan nating ilagay sa ref. Yan, mga vegetable kasi yan. Yan palaya, yan, talong, yan, ganito. So yun yung laman dito, and pag kailangan ng ilagay yung itlog sa refrigerator, dito po nilalagay. Bawal po sa ibang areas. So yes po, bawal din po, mas lalo ng bawal dito sa freezer. So dito lang po sa pinakailalim, yung sa vegetable area. Ang maingat na pagpili ng itlog na palilimliman ay napakahalaga dahilan sa isa itong bagay na magpapasya kung anong uri ng sisiw ang mapipisa. Kung maganda ang palimlimang itlog, maganda rin ang mga sisiw na mapipisa. Pagkaitlog na pagkaitlog, kunin at suriin kaagad ang mga itlog. Alisin ang mga itlog na may basag, kasing bilog ng bola, hindi pantay ang hipo ng balat, at pareho ang hugis ng dalawang dulo. Palimliman lamang ang mga itlog na tama ang laki, walang basag at may tamang anyo. So, mga boss, so nakuha natin, ito lang yung natira. Yan po kasi maliit. So ito pangkain natin to. Lagyan natin sa ref. Yan, dagdag sila dito pangkain. Mga itlog. Native chicken yan. Isa sa katangian ng native chicken na nakakatulong ng produksyon ay ang likas itong maglimlim. Ito ay ugali ng manok na yumupyup sa itlog hanggang ito ay mapisa. Ito po ang mga paalala. Pumili ng inahin na handa ng lumimlim. Ito ay tumitigil sa pangingitlog kung gusto niya ito. Maglagay lamang ng 10 hanggang 12 itlog sa isang pugad. Ang dami ng itlog na palimliman ay ayon sa laki ng inahin na lilimlim. At kung labis ang dami ng inahin na maaring lumimlim, alisin ang iba at para makabalik na sila sa pangingitlog kaagad. Kung magpapapisa ng maramihan, maaaring gumamit ng artificial na papisano incubator. Bago ito gamitin, dapat na nalinisan natin ito. Walisin ang loob ng incubator, mag-spray ng disinfectant at pagkatapos ay hayaang matuyo. Pag ito ay natuyo na, paandarin at i-calibrate ang incubator na gagamitin. Mas maganda kung bagong baterya ang gagamitin natin sa digital thermometer nang sa ganun ay hindi ito magkakamaling magbigay ng temperatura. Sa pag-calibrate, dapat pantay ang init niya sa 4 na kanto ng incubator, maging sa gitna. Ang magdadala ng pantay ng init nito ay ang ventilation o fan niya. Sa ika-10 araw o hanggang 14 na araw, ay pwede na natin silipin ang mga itlog o tinatawag na candling. Dito natin makikita ang mga may similya o wala. Ang mga walang similya o clear ay dapat ilabas na at ang may mga similya lang ang maiiwan sa loob ng incubator. Sa ika-18 araw, ika-candling ulit natin ang mga itlog at dito natin ililipat sa hatcher. Kung minsan kasi, sa unang candling, may similya kang makikita ngunit paglaon o pagdating ng 18 araw ay hindi na siya nagtuloy dahil namatay na ang similya. Sa ganitong sitwasyon, maaring mahina ang similya ng materyales o di kaya namatay na ang similya sa loob ng itlog. Tandaan lamang, ang paglagay ng itlog sa incubator ay yung matulis na portion ng itlog ay nasa baba at yung malapad na parte ng itlog ay nasa taas. Minsan, di natin maiiwasan na nasira ang itlog na nililimliman ng mga inahin. Natural naman na uupo pa rin ang manok kahit na isa na lang na itlog na nasa pugad niya. Pero, pwede mo siyang tulungan para makondisyon uli at mangitlog.
Sayang kasi sa panahon ang isang itlog na lang na nasa pugad niya. Ito pala ang mga paraan para sa pagpapaitlog muli ng inahin. Una, ikulong at ihiwalay ang inahin sa loob ng 5 araw sa lugar na maliwanag at mahangin. Pangalawa, huwag lalagyan ng pugad ang kulungan at lakihan ang puwang ng sahig upang maalis ang kagustuhan nitong umupo. Pangatlo, ilubog ang katawan ng inahin sa tubig sa loob ng 5 minuto bago ito alpasan sa pangkat ng mga manok. Pang-apat, lagyan din ng asin ang puwet ng manok para matapos paliguan. Wala na ang paglilimlim pagkatapos ng 3 araw. At isa pa, pwede mo na rin gamitan ng shampoo na patanggal kuto ang manok para iwas sa stress at makafocus sa pangingitlog niya. Ang mga pugad ay kinakailangan upang ang mga itlog ay hindi nakakalat sa buong manukan. Kaya, maaari mong kontrolin ang pagiging produktibo ng inyong mga manok. Maaaring gumawa ng mga ordinaryong pugad, anyong booth o kaya egg bed nest. Pwede ka rin namang dumiskarte sa do-it-yourself nest mo. Bago ka gumawa ng mga chicken nest para sa mga itlog, kailangan mo munang isipin kung saan sila ilalagay. Sa pagpili kasi ng lugar para sa isang pugad, kailangan mong maayos na mailagay ito. Sa damp na lugar, mas mahusay na huwag maglagay ng isang pugad para sa isang inahin doon. Dahil ang isang masamang microclimate ay pumupukaw ng mga sipon sa mga manok. At ito naman ay negatibong makakaapekto sa kanilang pagiging produktibo. Hindi rin inirekomenda na maglagay ng pugad malapit sa pasukan sa henhouse. Hindi mahalaga kung gaano kahusay ang inyong pinamamahalaang gumawa ng chicken nest habang nakaupo sa isang draft kasi maaari silang magkasakit at ang inyong mga itlog ay masisira. Kapag pumipili ng isang lugar, kinakailangang isaalang-alang ang taas sa itaas ng sahig. Ito ay dapat na hindi bababa sa 30 cm. Ang take-off bar ay dapat nasa layo na 10 cm mula sa pasukan sa manok. Kung maaari, ilagay ang mga pugad sa mga madilim na bahagi ng lugar. Panatilihing malinis ang pugad. Iwasan itong mabasa at sobrang nasisikatan ng araw. Ang mga dahon naman ng kakawati o alagaw ay isinasapin sa mga pugad upang mapuksa o maiwasan ang mga kuto at hanip ng manok. Pugad nila may mga ano po dyan. May mga green po. Yan, may mga green. Ito pa. Mga green. Green. Yan po yung Madre de Cacao, dahon ng Madre de Cacao. Kasi naturally po, pantanggal kuto yan ng manok. So pag nilagay natin sa pugad nila, namamatay yung mga kuto ng mga manok. Ang maayos na pangingitlog ng manok ay nakadepende rin sa pinapakain sa kanya. Kaya kung titipirin mo ng pagkain, titipirin niya rin ang pagbigay ng itlog. Nung hindi pa kasi nangingitlog ang manok, ang nutrients na nakukuha niyan sa pagkain ay diretso sa katawan niya, kaya mapapansin nyo ang ganda ng feathers nila. Ngunit nang magsimula ng mangitlog, malaking portion ng nutrients ay mag-focus na sa egg productions organs niya. Maliban sa mga pagkain ng manok na syempre kinakain din ng mga nangingitlog na inahin, tulad ng commercial feeds, o kaya ang sariling mix ng commercial at alternative feeds, makakatulong din ang pagbibigay ng layer mash sa kanila. Bigyan na rin ng calcium supplement kadalasan ng oyster shells na mabibili sa mga agri-vet supplies. Ito ang nagpapatibay sa mga shells ng itlog ng manok. Maaari ring ibigay ang dinurog na golden kohol o ang napakadali na paggamit sa mga eggshells nila para sa calcium ng inahing manok. Siguraduhin lang na durugin ng pino ang mga ito para maiwasan na maiugnay ng inahin ang kanyang kinakain sa kanyang mga itlog. Ito ang napakasimpleng paraan para maibalik sa mga manok. Ang gawain ito ay hindi mabuti at dapat matigil agad-agad. Nagsisimula kasi itong pagkain ng itlog sa isang basag na itlog sa kanilang pugad. Tinitikman nila at dahil nasarapan kaya pag natuto ng kumain ng itlog,
ito na lang ang voluntaryong magbabasag ng mga itlog nila para kainin ang laman. Opportunista kasi ang manok, kakainin niya ang sa tingin niya edible. Kaya wag hayaan na mabasag ang itlog sa pugad o kaya kung di maiwasan, tanggalin agad ang basag o kaya ang eggshells. Pag nasanay kasi ito, mahirap nang tigilan at maaari pa itong maka-impluwensya sa ibang manok. Isang paraan din ng pagbigay sa kanila palagi ng tubig. Subukan mo na rin lagyan ng plastic na bola sa kasing laki ng itlog ang pugad niya para pag naisipan niya basagin ng itlog para kainin, itong bola na hindi mabasag-basag ay makakatulong para ma-discourage siya. Sa mga baguhan, dagdag saya pag nakita mo na ang mga manok mong inaalagaan ay nagsisimula ng mangitlog. Pero, minsan pag ginagawa mo ang responsibilidad mo bilang mapagmasid, mapapansin mo rin ang mga problema sa pangingitlog ng ating mga inahin. Minsan, ang manok na ayaw mangitlog sa pugad, doon lang talaga sa lupa. O kaya, ang manok na nangingitlog sa pugad ng iba na kahit naglilimlim na ang isang inahin, doon pa rin siya mangingitlog. Minsan din, madumi ang mga itlog at may mga pagkakataon din na kaunti lang itlog na binibigay ng inahin. Minsan din ang eggshell problems, tulad ng duguan na shell, glossy or chalky na shell, kulubot na shell o iba ang hugis, manipis na shell o kaya walang shell. Kung mapapansin mo ang ganito mga problema, yung mga eggshell problems, sigurado yan hindi na yan mapipisa. Pag may mga problemang ganun obserbahan mo ang manok kasi ang sagot niyan nasa nest management. Siguro kulang yung mga pugad nila. O kaya feeds management, siguro walang nutrients na nakukuha ng pagkain nila na binibigay natin. O kaya water management, kulang yung tubig. O kaya madumi yung tubig na naiinom nila. Minsan din vaccination issue. O kaya ang vitamin supplementation program, especially yung kailangan nila na calcium. Minsan din may mga problema talaga na ang egg production organ sa loob ng manok. Kaya pag nakikita mo itong problemado, kainin na natin, patayin na natin sila. Ang itlog ay merong shell, air cell, membrane, albumen, yolk, at calazi. Ang kanilang eggshell ay masilan pero matibay at merong 17,000 na maliliit na butas. Itong mga butas ang pinapasukan ng hangin at moisture na kailangan ng itlog. Sa ilalim naman ng shell ay ang tinatawag na membrane. Ito ang nagpoprotekta ng itlog. Pagkatapos mangitlog ang inahin, ang membrane ay unti-unting hihiwalay sa shell at gagawa ng air pocket sa malaking bahagi ng itlog. Habang tumatagal, ang moisture at carbon dioxide ay aalis at ang oxygen naman ay papasok kaya lalong lalaki ang air pocket. Ang albumen naman ay ang puti ng itlog. Ito ang nagpoprotekta sa yolk ng itlog at nasa 2/3 sa kabuuang bigat ng itlog. Pag binasag natin ito, makikita natin na sa albumen ay merong manipis at makapal na puti na makikita mismo sa ating mga mata. Dito makukuha ang more than half ng protein na kailangan ng tao at wala itong makukuhang fats dito. Ang yolk naman ay 1/3 sa kabuuang timbang ng itlog at dito makukuha ang fats. Meron ditong protein at dito makukuha ang iba pang mga vitamins at minerals na wala sa albumen. Ang yolk din ay merong lecithin na responsable sa paglambot tulad ng ginagawa na dressing at sauces. Ang calazi naman ay ang makapal at nakatwist na part ng itlog na matatagpuan sa albumen ng itlog para i-secure naman ang yolk nito.